Yes. Good morning. Time check, it's 10 a.m. Medyo mainit na pero may lamig pa ng konti. Pero kami lalabas para makapag-aircon saglit at magawa ang mga bagay-bagay. Bumili ng mga kailangan kainin. Kasalukuyan kaming nandito sa Baguio. At gutom. Ayun no, that little cafe. Saan? Ayun. Naghahanap kami ng ng makakainan na may aircon. Kasi ang init. That little cafe. Ano, G? Bili ko cafe yun ng orchard. Ayun, meron din dimsum. Malakasan to ah. Ano? Kasi yun. Yan, the orchard. May buffet 2.7. May dim sum. 2.7? 2.79. 2.79. Uy, grabe naman yan. Yung gutom na yung mga kaibigan threatened na sa mga push mo 279 pesos ba o 2,000? ay 279 plus buffet nakalagay. Flash 279 279. pesos? Oo. Hindi ko sure. Hindi ko rin sure eh. Wait lang. Oo, 279 pesos. Sisigaw ko. Ano? Wait lang. Muntik na maging pek-pek. Pinakpan pa ni Kuya. 279 plus nga. So, Babain mo, mag-inquire ka. 279 Kuya, pesos magkano lang. yung kasi 280 lang pera namin. Baka yung plus. Baka yung plus. baliw, dalawang plus sign kasi baka maging Kaya nga, dalawang baka libo. maging 2799 eh. Kasi 280 lang yung pera namin each. Dapat yung 279 plus nyo, piso lang. Ay, natuwa siya. Merienda buffet yun, 279. May mga only pasta. Anong oras? Bread, 1 to 5. Uy, palag. Feeling ko pala. Alauna? Oo. Bago kasi may kanin pa sila. Uy, may lalabas. May kanin, Howell. Dito na lang. Meron yatang Hindi, atras ka na lang po. May kanin kaya sila. Ma'am, pwede ako doon? Thank you. Sabi niya. Kung ako yan, sabi ko, bakit naman hindi? Na lang yun. Nagtanong nga eh, bakit naman hindi? Bakit naman hindi? Ang nakikitabang ko or survey ko. Parang Talaga piloso po. Grabe yung patient ni At. Yung patience ni At. Patient. Hindi natin. Well, dapat Bakit pala si ma'am? feeling ko labas na kayo dyan. Dito kami. Dito na tayo. That little cafe. Uy! May salad. Uy! Hobel! May papasalad. Ang merienda. Ay, spaghetti pwede na. Gina, Gigi. Malabo ko yan. Ay, shucks! Ay, hindi pansit puti. Chicken mami. Palapok po pala. Pansit puti. Tapos, parang halo-halo. Sige po. This is what I got for the first batch. Tadaan! Tadaan! Kain tayo. Gusto nyo mag ganun pa drinks po, ma'am. Okay, naku, nakamamaya talaga tayo dito. Sulit. Sulit yung traffic. Baka sayang yung dinner sa rin. Promising mo is spaghetti. Ang chicken. Yung chicken parang lutong bakay, no? Hap? Gutom na kami. Kanina pa namin binabaybay alas 10 yung yung paakyat ng Baguio. Try nyo dito, ang sarap. Sulit yung 279, tama ba? Yung buffet na to ay 1 p.m. to 5 p.m. Merienda time. Kaya mga merienda yung foods. Parang birthday. Just na spaghetti talaga. Sausage gamit. Tsaka yung sausage na masarap eh, hindi yung Sarap?
sa gutom na gutom tayo. Ang sarap talaga siya. Only coffee. Third plate. She had me going crazy. How I was starstruck. She woke me up. Okay na to? Nagbablog na to? Hi guys, welcome to my vlog. Today is the worst. So, drama. Hindi na namin makita yung drone. Nawa? Hindi na namin makita yung drone kung nasaan. Tapos binigyan ko din sana sila Charis! kuya, no? Andun o. May zoom to? Wala yata. Wala. Baka nga, Joy, kailangan bumaba. Ayun yung drone, nakita niyo? Lapit na nga lang, pero hindi kita. Bakit ba? Nakabalik na kami dito sa campsite. At look at our view. Wala na! Pag na. Ayan. Tambay lang kami and dahil busog na busog from the buffet. Ayan. Bye. Okay, pack up. As if we're never here.